Luluto tayo guys ng manok, alat chamba. Manok alat chamba, yan. Gisa-gisa muna. Tapos lagyan na natin yung chicken guys. Ayan. Lagyan na natin yung chicken. Marami tayong papakainin mamaya guys, kaya marami tayong niluluto ngayon. First year date anniversary ng aking father-in-law, kaya luto-luto tayo para doon sa mga magdadasal or magmimisa. Ayan, halo-halo ng konti para mag-mix yung sibuyas at bawang. Ayan, tapan muna natin guys. Ang hina ng apoy natin guys, kaya matagal maluto. Ang lalaki ng hiwa guys. Ayan, lagyan natin ng kaunting toyo. Para hindi na tayo maglalagay ng asin. Tapos takpan natin guys. Ayan guys, kumukulo na. Luto na rin yung ating gulay. Pwede natin lagyan ng tomato sauce. Yan, lagyan mo natin ng tomato sauce guys. Ayan, tomato sauce lagyan natin. Tapos haluin na natin guys ulit. Ayan, dumami yung sabaw kasi kahit hindi mo nilagyan ng tubig. Takpan ulit natin. Takpan ulit natin. Check ulit natin. Okay. Ito na siya. Tapos titikman natin kung tama na, kung kulang pang alat, lagyan natin ng toyo. Ayan, halo-halo ulit. Yung relleno, ano lang natin sila pa. Sobra-sobra naman sa kanila eh. Yung gusto ko. Ano naman lahat? Siyempre, hiwa-hiwain pa yun. Okay. Ano ba kumunin ka pa? Kukunin ako eh. Luto na siya, kaso pa kuluin muna natin. Huwag natin bawasan ng sabaw. Hindi ko pala ako magtitimpla ng ano. Ano ito lalagyan mo? Eh,
Ayun ito pala. Lalagyan ko po ng ano eh. Okay na, okay na. Ayan guys, luto na. Luto na yung ating chicken a la chamba. Nagluluto tayo ngayon ng gulay. Today. Ayan, balon-balunan. Unahin natin siya kasi matagal siyang matigas. Ayan, yung manok na may lagay natin. Ayan guys, ang dami natin sahog. Chicken and atay. Ayan, mabagal yung ating kalan. Isa-isa na natin lagay yung mga gulay. Ayan guys, isa-isa na natin lagay yung gulay. Next. Chop suey. Next. Yung mga matitigas muna guys ang inilagay natin para suabe, para pag malambot yan mamaya maya. Okay, tapan mo natin. Ayan, halo-halo guys pag may time.
Johnny. Ah, Alas 7 daw. alas 7. Doon na daw, dapat nandun ka na daw sa may... Ayan guys, tapan muna natin. Ayan guys, at haluin muna natin ito. Tapos lagyan natin yung ibang gulay ulit. Ayan. Impagyan natin guys ng sabaw para lumapot. Ayan. Ayan guys, malapot na siya. Tama-tama lang yung sabaw niya. Ayan, nilagyan natin ng sili pampabango. Next, huling gulay na ilalagay. Ayan. Mukhang marami ng gulay. Mukha lang marami pero konti lang. Ayan, halo-halo. Yummy na guys, yummy na. Ayan, takpan mo natin. Hello guys! Lagyan natin ng itlog ng pogo. Halo. Ayan. Okay na siya. Daming gulay. Yummy. Luto na ating gulay at ready to eat na po, kaso wala pa yung mga kakain. It's first year anniversary ng aking father-in-law na kaya nagluto tayo ng maraming ulam sa ngayon. Magluluto pa tayo ng biko or luluto natin si Mayor Biko mamaya. Okay, maraming salamat po sa support at God bless po at ingat po tayong lahat. I love you all. Bye bye.